think I'm in love. Saying way too often, I can't play these games. Think I'm switching up the offense. See me in LA, I be moving cautious. I can feel no pain, rolling up, I'm so exhausted. I be so exhausted. Yun, kamusta mga lot, no? Meron tayo dito ngayon gagawin. May i-rebuild tayo dito Airsus. Ayan, so ito kasi yung ginawa sa compartment nya, no? Ngayon lalagyan natin ito ng tangke, na matinong tangke ha. So ganito lang ginawa kasi sa Airsus nya ito. Papakita ko sa inyo. So yan, nilagyan ng tangke, nakahiwalay, tinago yung tangke. Kaya medyo walang dating yung Airsus, no? Walang dating yung air up, yung air down. Yan, hindi maganda yung pagkaka-install. Kaya babaguhin natin yan, lalagyan natin ng tangke dito. Tapos itong compressor, ililipat din natin ng pwesto. So, gawin na natin yung re-rebuild kong Airsus mga lot. Tapos papakita ko sa inyo pag kinabit ko na. Yan. Yung loob ng compartment natin ngayon, yan, mas malinis na, no? Bagay malinis naman yung kanina, kaso nga lang medyo masagwa yung forma ng compressor, no? Yan, medyo meron na siyang ano, Airsus display. Yan, mas malaki na yung tanke niya, stainless. So mamaya kakabit na natin to mga lot. The next day. So ito na yung rebuild natin na Airsus. So ayan na siya. Ito na yung compressor niya, ito na yung tanke. Yan, so ngayon testingin natin yan. Yung pag air up niya tsaka pag air down. Yan. So itong motor na to, pinipinturahan ko din yung kaha nito, no, yung kakaibang white. So makikita niyo yung pagtapos ko ng pinturahan yung kaha. Yan, so paganahin natin ngayon yung Airsus niya.